Sama, sama. Very talented. Bilis, bilis ka, bilis. Bilis, bilis, bilis. Nakakita ka kasi. Dapat masala, dapat masala. Masala, masala. Sige. Murahin mo isang tayo. Murahin mo tayo. Okay, bilis. Dalawa. Na. Ito may glass ka din. Wala akong glass ka dito. Salamat eh. Oh, pabalik kan, pabalik. Conforme. Hindi, intelligence. Samasan mo. Hindi mo yung intelligence ko. Ah. Oh. Ano mo? 15 times 8. 15 times 8.